Ang sabi mo Kuya Isko, shoutout mo naman si Mark. Mark. Lapit. Muntik pa namin dala yung bike ha. Shoutout sa'yo Mark, sabi mo pwedeng dalhin yung bike dito. Diyos ko po. Hindi Kuya, ikot ka. Tama ka sa ikot. Hey! Jo, total adventure ano. Ay, nako. Sulit. Salamat Mark. Guys, andyan na kami. Ayun na siya, yung mataas na falls. Ganda, solid. Ayun o, lakas ng tubig. Ganyan. Doon. Dito kami galing. Punta na kami ngayon doon. Dito kami galing. Yan sa gilid lang kami dyan sa malumot na mga ano na yan. Ginapang namin yan para makapunta lang dito. Yay! Grabe, ang saya tabra. Ang saya. Ano masasabi mo sa dinaanan mo, Jo? Parang pinaka-ano yun. Hindi siya sobrang mahirap. Gapang talaga kami. Gapang. Gapang malala si Joanne. Madulas yung bato guys, sobrang dulas. Kaya ginagapang na talaga namin. Malalim pati. Kuya. Ay, nakarating na nga kami. Finally nakarating na kami. After namin gumapang. Dulas na bato. Yan, doon eh. Okay. Yan, so kumakain na kami ngayon. Tuman eh. Sobrang solid, ang ganda. Ibang klase yung ano niya, yung vibe niya, iba yung ganda. Parang very enchanting siya. Kaya yun, sulit yung ano, mahigit isang oras na trek. Saka yung paggagapang-gapang namin sa mga bato. Sobrang sulit niya. Kain muna kami guys. Kaya-kayang languin ni Kuya. Maglalangay ka? Malalim.
Diyan ang tawag sa uda to. Alimatic yan, sir. Alimatic. Alimatic guys, ito yung alimatic. So, lumalabas sila. Lumalabas sila kapag Oo nga, no? maulan. So, dahil maulan tayo nagpunta yan, nakadikit siya. Hindi siya linta, iba siya sa linta. Pero para ang tawag nila sa local ba nandidang ay? Mandadangkal. Mandadangkal kasi parang dinadangkal-dangkal niya yung paglakad niya papunta sa ano. Pag na isang daang dangkal ka na, mamamatay ka na. Yun. So, dangkal na yan. Guys, nasa 80 na to, kailangan ko nang tanggalin. 20 na lang. Yan lang. Ay, parang lumaki nga siya. Hindi siya lumalaki. Hindi ko alam. Sabi, focus mo daw. Pero Pinutin mo sige daw siya. Pinutin mo daw yung gitna para ma-focus siya. Ba't ayaw? Yun. Basa. Ngipin ko. Basa yung kamay ko. Yan siya guys. Okay. Bye-bye. Kaibigang didangkal. Pauwi na kami. So, ito na ulit. Yung sangkatutok na hagdan. Pataas ulit kami. So, pauwi na. So, good thing. Hindi siya umuulan. So, ngayon makapag-video tayo ngayon pauwi. Kanina papunta. Hindi ko na na-video ng maayos yung lugar. Hopefully hanggang mamaya sa nag-ride kami. Wala na sanang ulan. Napagod, grabe. Grabe hingal ko. Buti nga lumiwanag na eh. Makapag-video tayo. Oo. Ito, taniman ng pinya. Lawak. Yan, so susunod aralin natin yan. Yung pinya na yan. Para ready tayo kay Sir Aling. Kasi alam mo na. Alam mo na, sunod ah. Meron ako sa kamay. Tagalin mo. Saan? Laka! Nadali yan siya Joan ng ano. Didangkal. Gulat siya eh. Sabi ko parang buti na lang, hindi ako yung kinakapitan. Baka meron sa likod, mga gano'n. Sa loob ng damit. Sigawan sila kuya. Sobrang nakakapagod lang talaga dun sa mula dun sa ilog. May mga hagdan tayong hagdan na kasi silang ginawa. So nakakapagod siya, sobrang steep ng daan. 3 months daw nila ginawa yun. So 3 months nila ginawa yung hagdan na yun. Para sa mga turista. Para sa mga turista, hindi na nahihirapan. So kahit umulan, hindi naman siya sobrang dulas yung putik. Medyo lang. Medyo napadulas lang si Kuya Isko. So medyo napahiya ako doon. Kakasabi ko lang biglang dumulas si Kuya Isko. Madulas pala talaga, binabawi ko na. Hindi naman lahat. Dapat pala nakapang ano tayo, hiking shoes. No? Yung meron, yun talaga dapat. Para ano, kapit na kapit yung... Dito ko parang may naggagapang. Wala. Buhok mo lang yun, napaparanoid ka lang. Dito sa may time ako. Maparanoid ka lang. Ano yun? Kung ano, sulit yung Tutok sa mga pinyahan ko, Jo. Kalimat kanan yung pinyahan natin dito. Talaga ba? Lawak ng pinyahan na to. Dami. Ilang ban na siguro to. Bunga na eh. Pero maliliit pa. Sobrang liliit pa nila. Iwan na ako. Bisa natin. Iwan na nila ako. Pauwi na kami. Success yung hike namin.
Sobrang challenging yung hike dun sa may dun sa mismong malapit na sa falls kasi puro batuhan. Tapos talagang aakitin mo yung mga bato, literal. Pwede mo naman langoyin yung ilog papunta sa mismong falls. Kaya lang, medyo malalim yung ibang part. Kaya sa gilid kami dumaan sa mga batuhan. Success naman. Kahit naka yung sapatos namin, yung running shoes. Ano na, maka-video mo pa ako. Video natin to. To maximize yung lupa dito. Sa ilalim ng mga nyog may mga pinya. Yan, diyan kami nanggaling guys sa bundok na yan. Yan. Sobrang ganda. Grabe yung mga koprahan dito tsaka yung mga pinya ang lalawak. Yan. Diyan kami kanina tumambay. Diyan kami nagpahinga. Yan sa waiting shed na yan. So yan, tatawid na tayo ulit sa yung hagdan pababa and then yung hanging bridge na. Konti na lang. Bilis natin pagpauwi talaga na pagpapunta parang tagal-tagal. Ang ganda oh. Ay, oo nga, no. Kita mo na dito yung munisipyo. Doon tayo tumambay yung katabing tindahan yan. Picturean mo nga ako dyan. Guys, pababa na ulit kami. So, pupunta na kami dun sa may hanging bridge. So, konting ingat tayo madulas. Kaya bike dito? Kayang-kaya yung bike. So, ito na yung... So, 126 steps to. Lahat-lahat hanggang doon sa baba. Pero buti na lang may ganito. Ito paano, hindi na ganun kahirap. Pero nung kanina, nung paakyat kami, yun, muntik ko nang binuhat si Joanne kasi hindi niya na kinakaya eh. Oo, baliktad. Nakapabuhat, kasi ba nakapabuhat? Yan guys, so ito yung ilog kanina. Ano ang tawag sa ilog na yan? Anong pangalan ng ilog? Ilog ng San Lorenzo. Yan, ilog daw ng San Lorenzo. Baka ng mga bato. Okay. Aray ko, aray. Ba't ko, Gigi pa nga. Pilay pa nga tayo guys. Pauwi na lahat-lahat. Yeah, so, nakakatakot din. Dahil nyo na lang kung ilang taon na to. Ilang taon na daw to? Ano na yun? Napaka na. Mataas siya guys. Alam nyo, gano'ng kataas. So, pag nahulog ka dito, yan, dyan ka babagsak. Ang lalaking bato. Ilog. Jolly ka, dili. Let's go, balik! Ano? Hindi na kami kayo. So, ganda. Wala na tayo mag-section. Sa view deck. Dito kami galing. Sobrang tarik niyan. Hindi siya hagdan-hagdan, ganito lang yung dadaanan mo. Tapos as in, slanted, no? Ayan, dyan kami galing sa kabilang bundok. Tapos dyan na yung ilog. Tapos, ito pa yung aakyatin namin. Pero konti na lang. Pero mga 10 minutes na lang, nasa barangay hall na ulit kami. A few moments later. Okay, time check. So, 2:39 na ng hapon. Paalis na kami dito sa barangay Matakong. So, diretso na kami. Okay, dadaan daw kami ng
Bagasbas Beach. Doon na kami sa may boulevard dadaan. So para makakain lang din syempre. Makapagkarga ng energy. Mabuti na lang nakisama din yung panahon. At least ngayon makakakuha tayo ng clips. Kanina kasi nung papunta tayo, lakas ng ulan. So hindi tayo makapag-video. Sana lang wag umulan. Ay, ang sarap! Lusong na lang tayo ngayon. Wala nang padyakan talaga to. Gilid ko, gilid! Wala pumadyak dito eh. Malakas na ulit, hindi na nakaharangan ano. So kanina ito yung inaahon namin. Pahirapan din kami kanina. Dire-diretsong ahon. So ngayon, maluwan na. Kasi lusong na lang siya. Ngayon, sa mga bikers dito. Natapos mo na yung pinuntahan mo, no? Nakarating ka naman ng mga, ano, narating mo yung destination mo. Tapos pagpauwi ka palusong na, sobrang sarap talaga. Ulit! Dito na kami sa kay Mampurog. Mampurog. Wala na nga dyan. Alam mo, wala yung tao yakin mo. Tongkatsu ramen. Ayun. Ayun na, tongkatsu ramen. Ayun
Guys, so dito na kami sa may Bagasbas Beach. Medyo maingay kasi nakain muna kami. Yan, dito kami sa parang food park nila. Pre, kakain na naman kami. Oo, kain na. So sa akin, umorder ako ng pares. Kain na ako sa pares eh. Yan, si Chris ko. Yan. Kain na naman kami. Kain ulit. Sobrang gutom ko. 5 minutes ko lang inubos yung pares. So ito na yung shake. Hey! Hey! Okay, kalimaki! Hindi ko nang naubos. So yun na guys, tapos na tayo sa ride natin, sa pauwi na kami, totoong pauwi na. Tapos na kami kumain. So yan yung ride na to, super duper daming challenge. So far ito yung tingin ko pinakamasayang ride kahit tatlo lang kami. Oo nga, ano mga Then sesya kasi kahit maulan, pinadyakan namin. And then yung ruta namin kanina, nung papunta na sa Barangay Matacong, sobrang pahon siya. So another challenge ulit namin yun. Tapos after nun, yung after na papunta na namin, trek na namin. Sa mismong Nakali Falls. 1 hour and a half. 1.5 hour na trekking siya. So sobrang kami nag-enjoy. Siyempre nabusog din kami lalo ngayon. Nabusog din kami. Gutom na gutom kami ah. Yan. So para sa lahat ng mga nagbabike dito sa Cam Norte, so kung gusto nyo sumama sa mga trip namin, message nyo lang kami. Sama kayo. Yun lang ha, pero disclaimer, hindi kami mga mag-bike. Tamang padyak-padyak lang kami. So mabagal talaga kami. Anyways guys, so hanggang dito na lang yung ride namin. Maraming salamat. Maraming salamat sa panonood. Maraming salamat sa panonood guys. And please like and subscribe sa channel ko. Okay guys, so see you on my next vlog. Bye bye! Woo!